Kumusta ka mo na uh, ako nga pala si Jerome. Yeah. Medyo matagal-tagal na rin tayo dito sa Saudi Arabia. Eh, uh, di ba naman naman yung issue natin ngayon na maraming mga OFW na nagtutulfo nga gawa kasi na may yung asawang nasa abroad, maraming mga ka-chat, mga ka video call. Eh, ano yung masasabi mo doon? Para sa akin, nagpunta tayo dito para magtrabaho. Kung naiinip kayo, naghahanap kayo ng ka-chat, ka-video call na ganyan, sana yung pamilya nyo na lang, yung anak nyo o yung asawa nyo, huwag na kayong tumingin sa ibang tao kasi diyan nag-uumpisa yung ano, problema. Yan, mga broken family. No? Oo. Kasi pag nakipag-chat ka, be mo friend lang. Hanggang tumagal, madidevelop na yan. Mas pagtutuunan mo na ng pansin yun kaysa dun sa pamilya mo, doon na mag-uumpisa yung broken family. Oh, yan. yun lang ang ating komento ba tungkol sa mga ganyang issue. Yan. So, kumusta mga kabayan? Magandang araw sa inyong lahat. Maraming maraming salamat niya pala sa lahat ng mga nag-comment, mga nanood sa aking videos. Sana hindi kayo magsangawang uh, manood. Tapos, maraming salamat din sa lahat ng mga nag-react doon sa last video ko na tungkol niya kay Linda, na kung saan itong kasama kong Saudi dito na driver ay in-interview ko kung ano yung masabi niya sa ginawa ni Linda. At maraming mga negative comments, may maraming mga positive comments. Ngayon, pagbalik ng Saudi kasi hindi kasi pumasok, tanungin natin siya kung ano yung masabi niya sa mga komento nyo sa kanya. Kasi marami nagsasabi na ang mga Saudi raw na Kesyo, mga ibang kabayan natin, binabastos. Sa kanya natin, guys, malalaman pag bumalik, magtanong tayo sa kanya. So ayun na nga guys, habang wala pa ang trabaho ngayon, kasi anong oras pa lang ngayon, alas 7 pa lang ng umaga, uh, magre-react ulit tayo sa bagong upload ni Idol. Kasi alam naman natin na pagkwentong OFW, lalo pag OFW ka, yung iba makaka-relate. Magre-react tayo tungkol sa isang uh, lalakerong OFW, uuwi na lang daw para makalaboso kaysa bumalik pa sa pamilya niya. G Grabe no? title pa lang ga, parehas nung nakaraang issue din eh yung last video ko di ba tungkol din sa OFW na marami ring lalaki sa Oman maraming mga ka video chat maraming mga ka video call itong ngayon na naman guys parehas na naman ang na sitwasyon itong babae na nasa Saudi Arabia marami ring ka chat marami ring mga ka video call kaya itong si Mr humingi ng tulong kay Idol upang tulungan na bumalik na na magbago na si Mrs pero ang nangyari ayaw na ni Mrs. bumalik sa kanyang pamilya. Si Mr. nga guys ay panay iyak, panay kasi ayaw niyang magkaroon ng broken family. Kaya ikaw, Gina Lynn, Gina Lynn Natabio, na asawa ni Sir na humingi ng tulong kay Idol. Madam, meron ka ng apat na anak. 16 years na kayong mag-asawa. Pero anong ginawa mo? 'di ba? Inuna mo pa 'yung ibang tao, inuna mo pa 'yung paglalandi kaysa sa mga mahal mo sa buhay, kaysa sa mga anak mo. 'Di ba? Kawawa naman 'yung mga anak mo. Anong mangyayari sa kanila? Paano 'yung ginabukasan nila? Hindi mo man lang inisip na kaya ka nga nag-abroad para tulungan 'yung mga anak mo para magkaroon ng magandang buhay, para makapagtapos sa pag-aaral, 'di ba? Hindi 'yung nakapag-abroad nga nag-iba na, nag-iba na 'yung ugali. Kaya grabe yung hagul-hul ni Mr. Eh. Kasi 16 years na silang mag-asawa. Pinayagan lang na mag-abroad ni, ni Sir si, si Mrs. niya kasi nga para matuto sa buhay, para matuto kung paano kumita ng pera. Kasi hindi daw marunong kumita ng pera itong misis niya sa loob ng 16 years na pag nila. Kung lahat ng pagsisikap ay galing kay Mr. Oo, tama nga naman talaga yon Pero kahit papano, sana yung misis nag man lang para matulungan yung pamilya niya. Pero nung nag-abroad nga, dahil nga sa si piniyagan ni Mister, nag raw yung ugali, nagyabang, kumita lang ng pera, nagyabang na. ba diba? Ang masaklap nga doon, uh, iniwan na yung pamilya niya, iniwan na yung mga anak niya, pinagpalit sa mga lalaki niya. Tapos banggit nga ni Idol Rafi kung ano yung rason kung bakit ayaw ng bumalik ni Mrs. kay Mister. Tapos ang maraming alibay si ano eh, si Madam jenaline eh, na ang sabi daw ay uh, kachat lang daw. May sinabi pa siya guys na lahat daw ng OFW may kachat. Eh, doon talaga nag-ano yung pandinig na Idol Rafi kasi in, dinadami niya lahat ng OFW eh. May ka-video chat din itong si babae na nagpapadala ng mga malalaswang larawan. Eh, tama ba yan? May mga anak ka na? May apat na anak mo, malalaki na, tapos na ganyan ka pa. Dapat yung focus natin para sa pamilya, hindi yung para magbulakbol sa abroad. Tapos ang nakakaantig lang ng puso ay yung sabi ni Mister na ayaw niya magkaroon ng broken family. Kasi nanggaling siya sa broken family. di ba Ayaw niyang maranasan na ganun. Kaya nga pilit na inaayos ni Mister na magkaayos. Pero naman itong si babae talagang ayaw nang bumalik. Hindi siya nagbibigay ng magandang rason. Sabi nga anong anak, nanay ano ba yung pinakarason? Bakit ayaw mo nang bumalik sa amin? Ang rason niya lang, ayaw niya naki mister. Gaya nga ng mga sinasabi ko sa mga unang video ko tungkol sa mga kapwa OFW, nag-abroad tayo para sa mga mahal natin sa buhay. Nag-abroad tayo para sa ating mga anak. Diba? Para tulungan sila sa kanilang kinabukasan. Dapat yun ang itoon natin ang pansin. Hindi yung makipag-chat, makipag-video call sa ibang tao. Kung kayo nalilibang, kung wala kayong magawa, nood na lang kayo ng mga video ko. Yun, pwede pa. Tapos, yung pinaka-final decision nga ni Idol at ni Sir, uh, baka ipadeport na lang yung babae. Tapos, ang masaklap ay baka makulong pa. Eh, siguro, tama, tama lang naman siguro yun para ang din ng leksyon at para hindi gayahin ng iba nating mga kabayan. Kami kasi mga nag-abroad, porkit nakapag-abroad, nagyabang na. Porkit nakapag-abroad, nakalimutan na na meron pala siyang pamilya sa Pilipinas. Porkit nag-abroad, nagpakilalas, mga kachatmate na siya ay single. Pero sa totoong buhay, marami na palang anak. So ayun na nga guys, siguro uh, hanggang dito na lang muna tayo kasi malapit na yung oras ng ating trabaho. Uh, gusto ko lang magpasalamat sa inyong walang sawang pagko-comments sa aking mga video kahit mga negative kahit mga positive comments pa yan maraming salamat sa inyo. Ayun na nga, gaya nga ng ating mga ginagawa, uh, magsha-shout out ulit tayo sa mga mga kabayan nating nagko-comments sa aking video. So gusto ko lang uh, batiin si Rodi Giyal si Habibati MG, kuya pa-shout out ng YouTube channel ko. syukran Shout out din kay Benrin Armstrong. Shout out din kay Claviti Mariafi, kay Arlet Dimapeles, kay John Kalib Angana, kay Jessica Sabado, kay Bernard Ipedro, e kay Nida Claudio, kay Inday in Lebanon, kay Alicia Marie Arceo. Shout out din kay Dennis Mertola. Ang sabi niya, Hoy Dean Paul alias Linda Magdalena. Ganito ba yung gusto mo? Sikat na sikat ka na dahil pati foreigner. Sikat ka na. Animal ka. Ano nakuha mong award mo? Rehas? Hahaha. <laughs> Dapat lang sa'yo, wish. <laughs> Ito pa. Shout out din kay Darja A. Tularan, kay Maria Hirabaru, kay Ive M. Tenorio, kay Analiza Bides kay Isel Manchelks watching from Dubai maraming salamat shout out din kay Sheila Vargas kay ano pa ba kay Cloud Cruz kay Jan Lin kay Angie Diazes kay Naida Di De deserve ni Linda ang ganitong treatment ng mga netizens ayan sabi niya A shout out din kay Leo De Guzman, kay Josie Robert, kay Madam Ray Joy Life. A uh, shout out din kay Helen Harold, shout out din kay Angelica Pingol. Pare, pa-shout out Mark Pingol, nang gigigil daw siya kay Linda. <laughs> Tapos kay Pinay TV, shout out din kay Pentagon. Aragon. Wahaha, ang dami kong tawa kay driver na nakared. Maganda ba si Linda? Sabi ng nakared. Oo, oh, magandang pagsabon na tandao. <laughs> Shout out din kay Maria Luz Guanzon, kay Junior Barracuda, kay Marichu Gabriel, kay Annalyn Santillan, at kay Maria Floreta. Shoutout din kay Raquel Angeles, So ayun na nga guys, kung gusto niyo magpa shout out, mag-comment lang kayo sa comment section tapos babasahin ko yung mga komento niyo. Maraming salamat guys. Sana wag kayong magsawa.